Gagawa tayo or magluluto tayo ng masarap na banana cue. Ayan. Ito ang ating saba. And then, sugar. Babalatan lang natin siya. Ito. Ganda ng saging. Okay, we're done. Luluto na tayo. Lagi niyong tandaan sa pagluluto ng banana cue or kamote cue, painitin niyo muna yung kawali. Mainit na mainit bago lagyan ng mantika. And then, painitin din yung mantika bago nyo ihulog ang iprituhin. Lutuin nyo muna yung banana bago nyo ilagay yung sugar para luto yung loob. Kasi yung iba, sunog na yung sugar, ilaw pa yung loob. Ito lang ating unang batch ng banana cue. Pwede na tayong kumain, magmerienda. Ito lang ating second batch. Ganun lang din gagawin nyo. Gagawin nyo muna yung saging bago ilagay yung sugar. Para masarap. Yan yung sekreto ng masarap na banana cue. Yung hanggang loob lutong-lutong. Okay?
luto na uli siya. Anyway guys, kung gusto nyo ang video na to, please don't forget to like and share. Mag-subscribe na rin kayo. And then, pindutin nyo na rin yung notification bell ninyo para sa ma-notify kayo sa aking susunod na video. Thank you everyone. God bless and keep safe.